Parami na ngayon ng parami ang gusto ng pagcacamping. Mapa-MotoCamping or car camping basta doon sa lugar na mapayapa. Luluto tayo ng yempo. Ang in charge, Geraldo. Yung comment sa dumi. Anong title ng vlog? Sa video na ito, kasama ko ang buong team para sa isa na namang camping adventure. Kasama ko yung mga tropa. So, and Journeys and Tres. Yung mga girls nandun sa bandang taas, hindi mo na din kailangan lumayo na masyado sa Maynila. So, dito lang siya along Governor's Drive. Dito. Kasi pumunta pa kami ng Batangas ngayong araw. Kaya tara, ipapakita at ikukwento ko sa inyo ang aming experience dito sa spot na nakita namin sa probinsya ng Cavite. What's up sa inyo mga tropang girlites? Me again. And we are back for another video. So yeah, it's a beautiful Saturday afternoon. Yeah, it's a bit raining right now. And kung nagtataka kayo kung nasan ako, I'm here sa Maragondon diba? Magallanes Cavite. So I'm here around Cavite para sa isang weekend camping. I'm with the Lumibaws right now yung selling nagluluto. Si Chan natutulog. Kasama natin si Tres the Vlogger, pati yung partner niya, and si Son and TV, pati yung partner niya. Nakamotor lang sila, so papunta na sila since may pasok si Tres kanina umaga. So umalis kami from Manila, from Tondo ng mga around 8:30. Sinundod lang tayo nila. Kasama ko si Kati nasa tent. Then saka kami dumiretso dito. Dumaan kami ng Cavite. Then nag-stop kami saglit sa may Robinson's Galleria. Then may kinain na kami dito sa may eskalera. Dito lang yung labas na itong campsite. And right now nandito kami sa Buhay Resort campsite. This is one of the campsites na pinupunta ng mga nagka-car camping and moto-camping pwede rin naman. Yun nga, natripan ng tropa na mag-camp this weekend. And ngayon lang kami ulit na kompleto, no? Sinintay lang natin yung dalawa pa. Pag-set up namin ng tent, ito yung tent namin ni Kati. Yung tinggalat siya. Tarp na rin kami dito. Then yung kotse. Sobrang dali na ako pumunta dito. Isabol naman yung papunta. Nakakita naman sa Google Maps. So sobrang solid. So ito Sir Charles. Let's go. Hindi ko na na-videoan yung pagtatayo namin ng tent and everything. Kasi nga kanina nag-uulan. Ngayon medyo natapos na. Umaambon, makulimlim na lang, gloomy. Pero all good naman, all good. For now, ituturo ko muna kayo sa lugar. So let's go. So yun, nandito tayo sa Buhay ano pangalan nito? Dito tayo sa Buhay Resort campsite. Tulad nga na sabi ko kanina, this is a place for car camping, moto camping, pero mostly mga nagka-car camping yung mga nandito. But yeah, ito, papakita ko sa inyo yung place. Let's go. Buhay Resort is located in Barangay Pacheco, Magallanes Cavite. 2 to 3 hours from Manila, mararating nyo na ang camping ground nila. At hindi ka na rin maliligaw since masasearch mo din to sa Waze or sa Google Maps. Pwedeng-pwede sa buong pamilya at magbabarkada. At okay din na may playground sila kung sakaling may kasama kayong mga bata. Malawak at payapa ang lugar at talagang sakto sa mga naghahanap ng nature tripping. Dagdag mo pa na madali lang din kausap ang mga staff dahil sobrang mga friendly ng mga tao dito. So the good thing about Buhay Resort campsite is maluwag. And isa siyang malaking grass fields na puno ng coconut trees. Then dito, meron siyang entrance doon sa bandang harap. Pagpasok ng gate, makikita nyo agad yung pinaka-entrance. May nagbabantay doon. Pipirma tayo ng waiver. Susulat nyo yung mga pangalan nyo doon kung sino yung mga magka-camp. Then pipirma. Then pagpasok nyo, yun, isa na siyang malaking campsite talaga. Then meron mga kubo. Yung CR maayos, malinis. Tapos, ang ganda rito is kid-friendly. So, ang buong pamilya nyo sinasama nyo sa camping kasi meron siyang playground for kids na pwede sila mag-bonding doon. Meron din ditong river na pupuntahan natin bukas para makita mo rin. So, itong lawak ng camping, kaya magtayo syempre ng tent sa ilalim ng coconut tree kaya possible na managlag na yung mga coconuts. So, hindi sa gitna. Pero, sobrang solid kasi itong pinagtayuan namin is like parang 4 corners namin is coconut tree. Nasa gitna kami. Sobrang solid. Tingin ko, papuntahan talaga ito ng mga nagka-car camping, yung mga nag-aayat ng peaceful vibe with
be one with nature. Warp car. Dahil sobrang sobrang talagang yung vibe niya is talagang nature vibe lang. So right now, hintayin na namin sila Soren TV and Tesla Vlogger, pati mga partners nila din mag-friendo na kami. So, let's go. Samahan niyo kami. One thing about Buhay Resort is meron siyang mga ganitong hammock. Doon may dala din naman ng hammock. So kung wala kayong dalang tent, trapal na lang nyo, pwede na dito. Pwede na kayo hammock gaming na lang. Sobrang ganda talaga ng buhay sa probinsya pag yung sobrang laid back. Yung papunta rito, dumaan kami ng bandang Maragondon. Ang ganda ng daan doon, grabe yung mga bundok. Tsaka parang sulo namin yung daan kanina. So siguro kung araw-araw na konti, medyo maliwalas, mas maganda rito. Ngayon kasi gloomy and medyo maambon-ambon. Kanina, habang nag-setup kami umulan, kaya hindi na masyado nakapag-video. Kasi nagmadali na kayo mag-setup. So far, sumaya pagdating, suabe. Masabi ko suabe lugar. Nakikita ko lang na something dito is yung puno is nyog. Kasi merong ibang mga campers na naghahanap ng lilim ng puno. Dito kasi kailangan nyo talaga magdala ng trapal. Especially kung maaraw sa umaga. Siyempre, kailangan nyo talaga yung trapal. Dahil wala masyadong puno na pwedeng pagsilungan. Hindi naman kayo pwede sa ilalim ng coconut tree. Dahil nga baka malaglag itong mga buo na to. Pero aside from that, everything is good. The place is great. Let's go. So yun, dumating na sila Trish. Puntaan natin. Pwede. Kasi... Bisayang ako. Magsasayin ka ba? Kala ko ipapaano. Papasahin ka na agad eh. Kakarating lang pinapas. Papakain. Dito Parang ganda ng motor na to. Kasi mataas din eh. Dito na lang kayo. Dito ha? Ando kami sa dulo. Okay. Mimi oh! So yun. Yes. Makakatigim na naman sila ng malupit na saing ko. Doon, nakita niya. Makakatigim na naman. Nagsaing na naman yan. Alam na. So yun, dumating na sila tropang Tres. Bilisan. Irie and off. Doon nakapag-inserta sa doon na. Hey, kompleto na ang team. Pabilisan lang mag-set kasi medyo maambon. And it's magsa-6 na. So, yun. Set up lang sila din. Ako nagsaing na ako ito. Dahil tuwan-tuwa sila sa sinaing ko. Ako pinagsaing nila. And yeah. Let's enjoy the night. Let's go. So magsaing mga pa. Kaya po naman. Perfect yan. Tingnan mo yung sinaing ko. Tent ko. Titres. Ito ulit. And yung mga ilaw naman siya. Tarin ba? Sure, nakapagluto na. Kakain na kami. So, kompleto na lahat. Naluto na. Pati yung rice. Kain na. Tara, samahan niyo kami kumain. Let's go. So yun, every 8 p.m. meron palang bonfire dito. Ayun o. Sa set. So dito kami naka-setup. Yung apat na tent, doon kami kumain kanina, tapos na. Pero tingnan natin yung bonfire. Yung comment sa dumi. Buhay tayo. Ayaw ko sa akin. Good morning mga tropa. It's 6 a.m. Punta ako itong river habang
Tulog pa ang mga tao. So tara, samahan niyo ako. So mula dun sa taas, mula dun sa taas, may hagdanan naman pababa. Sa taas yung campsite, kaya hagdanan ng pababa, papunta dito sa river. So from here, mag-ahagdan kayo sa pahagdanan pababa to there, sinasoba pa yung river. Ito pala yung sinasabi ng caretaker kahapon na pababa lang siya, medyo nakakapagod. Pero may mga platform na pwede kang mag-stop para magpahinga sa gilid, like this one. And yun yung river sa baba. May isang platform pa doon. So, hindi naman ganun katarik. So, talagang umakyat pa ba ng hagdanan. So, ito na yung last na steps pa baba. Then, ito na yung ilog. Nagyan siya nang gagaling yung tubig. Baba. Igandun pa pa rin. So, tara baba tayo. Si Parami doon sa taas, ay ganun sa taas. Doon tayo galing yung campsite. May ginawan silang hantanan ng pababa rito sa river. Eto siya, doon galing yung tubig. Doon papunta. Doon, pababa yung river. So hindi siya ganun kalalim yun. And yung kulay ng river niya is like whitish. Yeah. Siguro dahil nag-uulan, kaya medyo malabo yung tubig. Pero medyo malakas yung agos. So, kung bababa kayo dito, pwede naman kayo magsama ng bata since madali lang yung pababa dahil may hagdanan. Pero pagdating dito sa river, yun, naalalain nyo na yung mga bata kung maliligo. And meron kayo isang parang space dito na pwede nyo pagliguan. Naka-enclose siya ng mga bato. Meron pa dun sa taas. Ito, medyo malaking spot po. Medyo malaking spot to para paliguan. And yun nga, after ng hagdanan, sinimento na nila itong part na to para medyo may platform na at madali na bumaba sa ilog. Yung itsura ng part na to is talagang enclosed siya. Enclosed ka ng mga puno. Ayun, no? Ito, crash. Akit tayo at mag-prep or tulong tayo mag-prep ng breakfast. Sa tulog pa iba. Siguro naman pagkakit ko, eating na yung mga yan. So, adios. Wala sa condition. Medyo mahaba yung pakan. Hindi lang mahaba pero pagod. And yeah, ito yung sinasabi ko, may platform. May upuan. Ito may upuan. Pwede kayo magpahinga. Pero konti lang, ngayon na, nasa taas na tayo. Ito yung river. Tapos ito yung inakit natin. One of the best things sa mga ganitong places is syempre first, malapit siya sa Manila since Cavite lang to, Magallanes Cavite. Sobrang lawak nung spacing na for camping. So, like what I've said, kahapon is mostly mga nagka-car camping yung pupunta rito. At marami ka talagang pwedeng pagtanian na mga puno since naka parang may formation yung mga coconut trees dito. It's good for kids since naglagay din sila ng mini playground dito para sa mga chikitings na, you know, mag-enjoy, maglaro with other kids. Meron silang bonfire sa gabi. Sabi ni Kuya, tuwing 8 PM talaga nag-bonfire na sila. Kagabi medyo dali lang kasi nga nag-aambon sila. Medyo hintay talaga nila sumina yung ulan bago nila sinundihan yung bonfire. Then itong river, pwede yung puntahan anytime, napakadali, may hagdanan na rin, so, you know, kid-friendly. Pero syempre, alalayan niya pa rin yung mga kids, no? Sobrang tahimik dito. Maririnig mo lang ngayong morning is yung crickets, mga ibon na dumadaan, hamaguni. Itong ingay ng river, kaya play ng car camping spot na hindi siya ganun kalayo, hindi siya ganun kahasan puntahan. I believe isa talaga to sa mga dapat na nasa listahan na go-to spots dito sa Cavite. Basta for the prices, mas maganda tanongin nyo na lang yung every page nila para mas accurate yung pricing. So yun, nakapag-prep na. Nilipat lang namin yung tarp dito.
Kasi medyo malandam mo dito. So dito kami kakain ngayon. Ito yung mga kakain natin, no? Almusal. Kasi nakitirang sinigang kagabi. Okay. Kaya super gloomy na ulit, pero hindi na umaampon. So kaya nakapag-prep na kami ng magandang setup nung tarp. Tara, samahan niyo kami kumain. Sino ba wala? Yung ano ang So tawag yun, dito sa harap bumalik ng kami dito sa baba ng river. Sa river, and kasama ko yung mga tropa. So and then, journeys and tres, yung mga girls nandun sa bandang taas. So dito kami sa pinakababang spot. Ito yung Hagdan Paakyat. Yun nga, covered. Kahit mag-swimming ka dito ng tanghali, di mainit kasi. Oo. Mababaw lang siya dito na. Yung bewang lang, tatamang panglubluban lang talaga. Tsaka harutan ng mga tropa. Gusto muna kami dito bago magbanlaw. Then mamaya, bakit biyahe na po. Siguro mag-lunch kami along the way mo lang. O yeah, enjoy natin tong river ng Buhay Resort. Ayun yung mga babae nandun. Ay, pwede. Okay rin eh. Woo! Let's go! May bang rampas. So yun, nakapag-prep na, naligo ulit kami sa ilog. Tapos after nun, mabilisan lang yung prep. Pero nakabalik na kami, nakapag-break camp na. Anyway, maraming salamat kung umabot ka hanggang dito. Andun yung dalawa. Yun, nalagpasan na kami. So maraming salamat kung umabot kayo hanggang dito. If you like this type of vlogs, travel vlogs, kindly subscribe to the channel. Subscribe na lang yung sa journey sa Bulibaw. Kay Chuck, kay Sir Chuck. Kay Tres, the vlogger, nandun sila sa unahan. And Sonnen TV. Subscribe na kayo sa kanila para makasama namin kayo sa mga pupuntahan pa natin, no? If you're looking for a place to do car camping, sobrang solid na napuntahan namin, Buhay Resort. Lagay ko na dito yung Facebook page nila. Mas maganda pag sila yung contact nyo para mas updated yung prices. Again, maraming salamat. Hope to see you guys on the next video. Stay safe, stay dry kasi medyo nag-aambon na naman ulit. Maraming salamat. God bless. Ingat sa mga nag-motor, ride safe. Ingat sa mga nasa biyahe. And see you in the next video. Bye!